Hi, hello mga ka-Pigeon. Welcome back to my channel. And for today's video, nandito nga ako sa Ma'am Shi Kainan, kung saan pinipilahan at binabalik-balikan. Dahil masarap na yung pagkain, sana all binalikan. Di katulad ng may-ari dito, mga sinirakabayad ng 2.5. For today's video, dahil masarap nga daw yung mga food nila, ay nag-order din ako. Siyempre, yung gitera ako at saka patay gutom. So, nag-order ako ng, ito yung pinagmamalaki nilang napakamura, pulang-pula, dahil type O ang gamit dito sa sauce. Ang kanilang inihaw. Ihaw-ihaw na isaw. Basta mga lamang loob. I love lamang loob. And of course, may atay din tayo pork, pork steak, liver. And of course, may gulay and ito yung bago nila ngayon, ang kanilang burger steak with mushroom daw. And may libre silang sabaw, ayan, bagong hubad na medyas, kaya perfect to sa may mga hangover. Gutom na ako, ti! And of course, syempre hindi ko na maubos to, tatawagin ko na ng mga may-ari, nagpalibre na naman siya. Ako, mamurahin ko talaga. The one and only Alvin Villanueva Babanja, a.k.a. Ma'am Shi G. Thank you so much, Jonathan Aguilar Bugay, Okyo. for this wonderful food trip with us. So dahil dyan meron kang libreng toyo, ayan, magsawa kami sa toyo. Unlimited. Baka sabihin nyo ano to, soft drinks. So asawang po yan. So let's eat na dahil iba na yung paningin ko sa may-ari dito. Nagugutom na ako. Uy, Uy, kayo, fairness. na kayo, kumain na rin kayo. Ang sarap ng sabaw. Ate Dayan. Ilang betche na naman to, ha? Isang tayo ng magic sarap. At in fairness, masarap yung rice nyo, ha? Diba? Hindi kutsu-kutsu. Siguro ano to? Hulugan. Ha? Hindi, apat yun. Sarap. Parang nagpanulang. Una akong tinikman tong burger steak. May kulang lang. Ano? Yung sauce na masyadong malabo. Hindi kayo kikita. Dapat malabnaw. Dapat malabnaw kasi pang sauce na rin sa rice, di ba? Hindi lang naman. Ito yung nag-away kami dahil dito sa lutong to. Kaya siguro hindi masyadong nabenta. Panoorin niyo po sa vlog. Ang fairness, konti na lang yung natira, guys. Namit ko talaga itong Toyote. Sobra kasi. Dahil marami kami magpipinsan na inaalagaan ng lola ko. Lolo't lola ko. So, maramihan. Maramihan. Upo, ito. Kaya lahat ng gulay talaga. Wala ko inaayawan. Gusto ko lahat. Ayun, dahil andito ka lang kasabay ko, we have mga quick question. Wala ko nagpipik mo. Bakit mo naisip, Ma'am Shi, na magtayo ng ganito na okay ka naman sa pag-vlog? Ano kasi? Malaki rin na itutulong niya kasi nagkakaroon ako ng addition, income. Knowing na, di ba tayo, lahat naman, mostly sa atin, sa social care squad, is may mga tinutulungan sa family. Pwedeng yung parents, kapatid mo, o yung pamangkin mo. So, para na sa ganun, meron din akong panggastos para sa sarili ko. I mean, hindi lang naman pwede yung sahod ko, iaasa ko na lahat sa needs ko, sa ibibigay ko. Though hindi naman natin obligasyon na magbigay sa kanila. Yun lang. So, para at least meron ako extra income. Tapos, itong puhunan mo na to is inutang, No. loan, Sa akin talagang pera. Cash. Yung pagpapagawa ng renovate, siguro, yes. Pero,
yung sa hardware nila, Brenda. Pero, yung para sa panluto, lutuan, lahat nila everything. Cashier. 20 po na ako talaga yun. Kasi ang araw, ilang mga menu yung naluluto mo? Honestly, depende sa budget. Pero dapat hindi bababa sa 10. Dapat tayo. At least dapat 10. Dapat tayo sa isang araw. Kasama na itong yaw-yaw. Iba yan. Ibang a la carte. Iba kasi ang costing na yan. Iba yung sales. Iba yung gastos. Anything. Pati ba sahod? Sa karinderya, yung sahod ng mga tauhan yan na tatlo, dyan kinukuha. Sa a la carte, assist lang. So, Hindi sila pwedeng magsama. kaya yung benta niya, dyan lang talaga. Mm. Hindi pwedeng dadaan doon sa Hindi. loob. Hindi. Kasi pag ano, mas mabilis makikita yung profit o kung kumita o hindi. Ano ka ba? Ang tawag nito? Marunong ka ba talaga magluto? Oo naman, marunong ako pero hindi ako magaling. Marunong ako magluto. Hindi ka ba nahirapan na mag-manage dito? Especially sa mga tauhan mo. Ah, bakit? Bibilaukan ako. Alam mo yung fairness naman. In fairness po talaga, walang ethos to ha, hindi porket may camera. Walang ethos naman sa mga tauhan ko. Wapan eh. Oo. Kung pagdating sa mamanage, hindi naman ako nahihirapan. No? Kung minsan lang, nagkakaroon kami ng mga kanya-kanya naming desisyon, nagawa na nila. Pero i-chat naman nila. Kunyari, Shir, nakapili na kami ng ganito ha, ganyan. Naku, totoo, siyempre, di naman kami ang gumawa. Kunyari, si Kuya, inutos nila kay Kuya Bubong. Kung totoo, siyempre, di ka naman iutos sana dito yun sa mga anak-anakan ko na tinutulungan ko rito sa canteen para sila na lang yung bibili. Ganun. So, pero okay na rin yun, at least, less, what do you call this? Yung oras, sayang ng tayo to, nagagawa na kaagad. May mga bagay na nagagawa na kaagad. Yun na, syempre, hindi mo pa rin maiwasan minsan na, siguro dahil nga, yung communication namin, hindi pa rin kami minsan magtugma, kasi, yun nga, hirap din sila minsan magtagalog, paano nila ipapaliwanag ba? So, ganito na lang. instinct na lang, kaya pakiramdam mo. Pag nahirapan talaga kayo sa amon nyo, syempre Tagalog siya kay Bisaya, pukpukin nyo na din. So, at least, alam nyo na yun. Na mali pala yun. Dapat dating sa ano, Example, mahirapan kayo mag-explain sa kanya kasi Tagalog, pukpukin nyo na lang din. So, huwag na kayo magtalo. kunyari, may mga mga ulam, nagsasuggest lang ako sa kanila. Still, sila pa rin na nagpa-finalize regarding sa luto nila. Kasi sila naman ang nakaka-sukat kung saan kami mas kikita. So, yung lasa nito, ikaw ba ang tinitikim or sila na? Sila na. Tulad niyan, yung klase ng luto ko sa sayote na to, Tagalog version, yung style na alam ko. So hindi ko alam kung paano yung gisa nila dito, kung paano kasi di ba, yung iba, ang sinasahog talaga dito, kung pangmasa lang, sardinas. Yung iba, plain lang, walang sahog, kasi inisa lang sa bawang sibuyas kamatis. Tapos pagpalasa. So, in fairness lahat ng pagkain nito malasa. Malasa siya pero may amoy. Ha? Combo. Tawag. Nagkaroon pa tuloy yung... Nagkaroon daw na amoy yung pag-ulam nyo. Masarap naman talaga sa bahay. Pag-ulam talaga sa bahay.
iniwa, no? Ito lang. Bite size lang naman ito. Hindi na yung OA na... Kung may plano ka pa ba, Ma'am, sino magtayo pa ng another negosyo? Oo. Gusto ko talaga. Pag nagkaroon pa ako ulit ng extra budget, gusto mo gumawa ng isa pang ganito. Karinderya. Mas prepare mo pa. Kasi, hindi naman, meron pa naman. May iba pa naman. Pero, kasi sa pagkain, di ba, ang mga tao, mahilig talaga kumain. Tayo, di ba? Huwag mo sila idamay, tayo lang. Sige. Kami lang pala mahilig kumain. Damay ka pala. Namiss ko bigla talaga siya. Diba may plano tayo? Wala nga tayong punan, di ba? Yun nga, kapag nakaipon tayo, ang ganda nun. Paano ka makaipon eh? Every night may mga lalaki tayo. Ikaw, siguro. Ano pala yung kagabi? Lalaki ba yun? Ano yung tomboy? May dukot pa rin. Ah, Tara, di ba? wala nang serving plate. Kaldero na agad. Yung burger patty, yung sauce kasi pala niyan. Ano ba yung homemade ba yung burger patty? Kami lang gumagawa. And I said chef. Mm. Lagyan mo ng waffle. Para medyo crunchy. Or ano? Red sauce. Tender. At least pwede mo siyang lakihan. Kasi hindi siya... Ikaw na ka daw? Sarap kumain. Balong day ka. Mm. Ah. Wala kayo. Barbecue. Ayaw. Ikaw, mag-open up ka ng business. Ano gusto mo? None of your business. Okay na. Tapos na. Hindi. Gusto ko bar talaga. Yun kasi yung expertise ko eh. Or, paupahan. Papahan. Bahay. Yung sabi ko, door. Apartment. Oo, yung door. Kasi sana yung gastos mo doon. Pero bawal lalaki, bawal may asawa. Ay, bawal babae. Ah. Puro lang lalaki. Tapos dapat single. Okay naman kahit married siya, pero bawal papuntahin yung asawa. Ah. Pag may mga pangailangan ka, siya, syempre lalaki siya, tawagin niya lang ako. Ayun. Maganda yan. I can offer naman my service. Tapos libre upa. Basta uupahan din niya. Hindi, gusto ko talaga yung gano'n. Yung paupahan ng babae. For sure, ano yun? Kasi kung mag-sari-sari store ka ngayon, ang dami. Yeah. So, utangan ka lang. Yung, alam mo yung piso na yung bibilhin, tapos tulog na tulog ka na, tapos piso lang pala bibilhin. Gigisingin ka. Diba? Pero gusto ko rin, Totoo yun. malaking, okay naman yung gano'n, pero malaking grocery yung, Ah, yeah. yung kumpleto lahat. Yung parang ano na siya, parang 7-Eleven, gano'n, no? Okay yung gano'n. Kasi, uy, ba't nagtira ka pa? Ayoko na te, ayoko na te. Bakla Nabusog na ako. Sa'yo pala. Uy, dahil kain na kayo. Pero barbecue
Okay din, no? Lamig, no? Ano masasabi mo sa sauce namin sa a la carte? Kulang sa anghang. Ah, sa anghang. Ikaw naman may... Hindi ka naman fan masyado ng maanghang. Yung may kick sana, eh wala. Ah, gusto niyo may tadyak. Ah. Ano ka? Bigyan mo natin tayo ng tadyak. Gusto niya rin may sipa ng anghang. Ito yung nakakainis. Yung ayaw mo na. Pipilita ka na lang magsandok ng magsandok. In fairness ha, sa mga followers namin dyan na malapit kami sa saan or magka-daanan kayo dito. Hanapin nyo dito, masarap yung pagkain na yun. Kahit madumi yung may-ari, pero ang pagkain okay lang kasi hindi naman siya nagluluto. Minsan lang, may mga time na pag may gusto akong lutuin, ako yung luluto. Pero safety to kasi everyday nakukonsume nilang bitchin, isang pack lang naman.